Hello guys, magandang araw. Kumusta naman mga solar natin dyan, no? Kumusta naman mga charge controller na dyan guys? Particularly dito sa bagong SRNA natin guys na MF4860N, no? Itong bagong solar charge controller ng SRNA guys, si MF series, no? So ito guys, nakikita nyo ba guys yung nakikita ko? No? So kung mapapansin nyo guys, yung mga numerical display nya guys ay hindi na complete, no? Parang ano yata yan, 13.78 kasi nagpo-full charge na po ito guys. Tingnan nyo, naka-float na yan. Okay, naka-float na yan guys. So dapat nasa 13.8 dapat to, no? So 13.78 minus 0.02 ang readings natin dapat dito sa charge controller natin guys. So ngayon itong numeric display guys, dito sa bandang dito ay hindi na natin makikita yung ano natin guys, yung mga ibang part ng numero guys, no? At saka dito din sa battery indicator guys, kung mapapansin nyo guys ay parang hindi na siya tama, hindi yan dapat, no? Parang naikutan niya ng rectangle, saka may dalawang post doon sa taas. So ang gagawin natin ngayon guys ay papalitan po natin ito ng LCD. Kasi sabi ng supplier natin guys, si Solar Bright ba yun, no? Solar Bright ng Lazada, ay papalitan nila daw ng mayroon daw silang spare ng ano guys, na ang LCD na to guys. So papalitan po natin to guys, at ipakita ko sa inyo guys kung paano po tayo magpalit ng LCD nitong solar charge controller na to guys. Ito lang namang problema nito guys, yung LCD, no? Wala, hindi na tayo magkita ng accurate na reading, no? Tingnan nyo, ilang degree Celsius na yan, parang 12, 32 ba yan, no? Mga 42 ba yan, hindi natin alam, no? So papalitan natin yan guys. Nandito na, rating na sa atin yung pinadala niya guys. Yan, spare ng LCD. So papalit natin guys yan sa itong charge controller na to guys. Oops. Ayan, papalit natin yan dyan. Tatanggalin natin tong mga tawag dito, mga screw, at tatanggalin din natin itong cover guys. Yan cover na yan. Okay, magpapasalamat din pala tayo guys kay Solar Bright, no, na yung nagbibenta sa atin itong charge controller na nito guys sa Lazada, no. 7,000 lang to guys. Maganda namang performance guys, walang problema sa performance. Actually naman yung yung mabilis naman siya magcha-charge ng battery natin guys. No, wala pang 10 AM, punong-puno na itong battery natin guys. Although isa lang to, yung gel type na battery, pero mga 10 AM guys, puno na, nagpo-float na siya, no? So ito guys, papasalamat tayo kay Solar Bright na pinadalhan niya tayo ng ano guys, ng spare ng LCD screen. So shout out pala kay Solar Bright guys sa Lazada. Legit naman yung mga product niya guys, at saka maayos naman sila makipag-usap sa atin guys. Na sa ganitong problema guys, sa tatimingan lang po tayo na tayo ay nakatanggap ng medyo pasira na LCD guys, pero walang problema kasi papalitan din naman nila ito guys. So stay tuned po kayo guys. Babaklasin ko muna guys at pakita ko sa inyo mamaya kung ano na ako guys, malagay ko na yung bagong LCD.
yan po guys, yan pong tatanggalin natin yung LCD guys. Tatanggalin natin guys itong ribbon wire, no? Okay, ayos, mabilis na siya guys. Yan, yan siya guys. Yan, tanggalin natin yan. Tanggalin din natin to guys. Yan, tanggalin natin tong mga ilaw yan guys, mga ilaw yan. Connector yan sa mga ilaw. Okay, tanggalin natin to. Okay, tapos ito tanggalin din natin itong 4 na screw guys. Paalala lang po guys sa mga guys, sa mga viewers natin guys, na dapat nyo tanggalin muna bagong lahat na to guys. Disconnect nyo na muna yung battery guys, at unang-una guys yung solar panel, no, yun, no, i-disconnect nyo muna sa sa charge controller nyo, at saka yung battery guys, disconnect nyo lahat guys. Dapat walang power na magbabaklas tayo nitong solar charge controller guys. Tuloy na po natin guys, tatanggalin natin yung 4 na screw guys. Okay, ito na po guys. So ito yung papalitan natin guys. Ito yung may sira na LCD guys. So ito yung sira guys, may sira, at ito naman yung bago, no, na ipapalit po natin. So bagong bago talaga guys. Maraming salamat kay Solar Bright, no. So kinis-kinis. So at lagay na po natin to yung niya, yung ribbon, no, ribbon wire. Ayan, ayan guys. Ayan, proceed na po natin guys. Lagay natin siya dito. Saka itong mga screw, no, lagyan na natin yan. So ayos na yan guys. Lagyan na natin itong connector na to guys. Ayan sa ilaw guys. Okay, tapos remove natin yung mga dust ito sa loob, at ibabalik na po natin to guys. Ayan, ito na siya guys. Ayos, ayos lang, no? Ayos, ganda. Tapos i-connect na po natin yung battery nya guys. Okay. Yan, ayos, mukhang ayos siya guys. Simula na siya ng-boot guys. Ayos guys, parang kompleto, oh. Kompleto yung numeric display niya guys. Focus natin yung guys. Muna natin, secure muna natin yung battery natin guys. Ayos guys, so tingnan natin. Tingnan pa natin guys. Ayos siya, no?
Hindi pa natin nilagyan ng ano guys, ng PV power, no? Wala pa. Ayos guys, parang kumpleto siya, no? Okay, ayos, maganda. Maganda yung LCD guys. Okay, kumpleto na guys. Wala nang problema sa numeric display. So, yun po yun ang setting natin. Gel pa rin. At saka 12 volts. So, i-una po natin yan guys. Yung PV voltage natin guys. Thanks! Ting ting. Good. Yan, kita nyo guys. Nag-aaraw na siya. Yan. Ayos guys. So, nag-boost charge. Wait na natin. Kunti. So, ayos, no? So, wala na problema, guys. Maraming salamat kay Solar Bright, no? Napaka-bright talaga yung pinadala niya natin ng spare, guys. So, parang alas 3 na yata, guys. Pero mayroon pa tayong 260 watts na full ng power, no, mula sa sun, kahit na hindi masyadong mainit ngayon guys. Ayos na ayos. Maraming salamat sa nagbigay sa atin ng spare, no, ng supplier nito guys. So walang problema guys sa performance ng ano guys, SRNA na to guys, MF4860, no. Ganda naman siya performance. Ito lang nagloko yung ano nila, yung LCD. So sa katunayan, ito naman pinadalhan nila tayo ng ano, ng spare. So pinalitan natin guys. Ayan, ito na, magaling na siya guys. Ayos na guys. So kitang-kita na lahat ng ano guys, ng numeric display, no? Sa voltage 61.2, 64.4 yung ano natin guys, max PV voltage. Naka-series po tayo. May ano pa tayo, 16 amperes na draw, no? 243 watts. Ayos, ganda. So yan lang guys. Marami pong salamat sa inyo guys. Yung mga gustong bumili ng ano guys, ng charge controller na to, hanapin nyo lang si Solar Bright guys sa Lazada or sa Shopee guys. Sila yung nagsusupply ng mga ano nito guys, ng mga solar charge controller na to guys. Maraming salamat guys. Don't forget to share it to your friends. And also don't forget to subscribe our channel guys. Maraming salamat. Paalam.